see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause but at some point we miss Pag po siya guys, white. Sabi niya, pugasan lang natin yan. and when we fight, no one wants to stop. And as time goes by, I wonder, can we Hi, I just wanted to say good morning, and I wanted to call you before you had to go to work, but I love you so much, and I can't wait to see you tomorrow. Okay, I'll talk to you later. Bye. The blind already. First time I met you, didn't have a clue what you mean to me. Best friend from the start, always had my heart, but now it loves you different. Good morning guys. Ang aga-aga ni Jim, binuksan niya agad yung blind. Everywhere. Ang daming flies. As in, para silang mga ano. What's this? Inside rubbish. Rubbish, yeah. This. Today is Friday. Yeah, just put it there. Today is Friday. What's Today that is box? Friday. Going in the car. Have you done this? Yeah, that's going. Empty, but rubbish? Yeah, rubbish. Yeah. Today is Friday. Good Friday, right? Yeah. So, punta tayo sa... Doon na tayo. Okay, ginising niya ako maaga. Just isi-set up niya na to doon sa bay. Like bedtime. Rubbish. Alright, I will make the bed. And where's that car? In the car. Why in the car? Where you wanna put it? What is it? It's just pajamas. Under the bed. Yeah, but I'm gonna go back and forth, back and forth. Today is April 15, guys. Oh. Sarap matulog. Tahimik ako. Tahimik. Alright. Ano na ako, guys. Mag-impact din ako ng mga gamit. Vacuum the floor again. You're gonna vacuum. Oh, Oh, why you leaving your slippers? Huh? Why you have your slippers? Well, I've got to vacuum it anyway, so. Buksan niyo yung mga blinds. It's Melissa. Yeah, there. Waiting for us now. Is Daddy there? What do you want about? Dinala ko yung computer. Hindi ko naman siya nagalaw, guys. Dinala ko lang. Tinabi ko lang siya. Binubuksan niya na yung mga kortina. Where's the kids? Getting ready? Yeah. So we'll take this down, then I'll come back. Okay. And then I'll get you, so you drive that back, and I'll drive you back. Okay. Okay, guys. Sasa na tayo. Can you put this on there first so I can make the bed, hun? Just put it. Ay, fuck. If I had a chance, I'd take it faster than a heartbeat. If I could... Na-fix na natin yung bed and si Jan. Tinatanggal niya na yung power. Kung maririnig niyo, wala na. Yung ref tumutunog. And inayos ko na yung bed ng mga bata. Hiningal ako. Yan, ito yung lampara ni Holly. Dito na yan kasi tinatabi niya yan. So, okay, punta lang sa bahay.
Ayan, si Kuya tsaka si Jan, hinuhook na nila sa car. Kasi mauna sila dun. Ako maya-maya pa. Ayan si Jan. Punta na siya doon sa bay. Ayan si Holly, ayan oh. Gilid siya. Ay, hindi ko napakita sa inyo yung camera ng car para sa Caravan. Naka-install na, guys. So, ako mag-impake na ako. Guys, naka-base na pala ako. Time check is 11:07. Hala, punta na ako doon. Nandun na yung mga bata. Hindi pa ako mag-impake. And mayroon akong mga dala. Eto yung Korean box, guys. Hindi ko pa sa inyo yung na-unbox. Iniwan ko lang yung mga, may mga freebies na bag. So, iniwan ko yan. Pero yung mga coat, dadalhin ko pa rin. I-unbox ko dun sa Caravan, sa bakasyon namin. Kasi wala talagang time dito yan gawin. Kasi instead yan yung gawin ko, doon na lang ako sa kwarto ni Holly para mag-invoice. So, wait lang guys, kasi 11 na pala. Ito yung natira dito sa malaking box na Korean na i-unbox ko sa inyo. Pero nga, yun, kinuha ko na lang, nilagay ko sa IKEA na organizer box or cubes. Para hindi natin dalhin ang box. Kasi pagalitan tayo ni Jan, hindi nga alam ni Jan na dala ko ang mga yun. Pero kailangan ko na kasi silang gamitin. Ginamit ko na kahapon yung isa. So, yan yung mga bags. Meron na isa, dalawa, tatlo, apat, lima yung binigay niyang bag. So, ayan yung mga Korean. Putok, ano na nga siya, guys. So, dito ko na dinagay. Ayan, meron pa dun sa table. And eto pa yung isa. And meron pa dito, guys, na hindi na kasya. Hindi ko na pwedeng ilagay dito kasi Diyos ko, pagalitan ako ni Jan. Sabi ni Jan, ano yung mga dala mo? Okay. Ilagay ko na sila sa car. Kasi naghihintay na sila sa akin. Ay, meron pa. Ito pa yung t-shirt. Okay. Dito na tayo, guys. Sa shed ni Dad. Ayan si Uncle Jace. Tinutulungan niya si John. Ay, ayan yung mga bata. Andun yung dalawa. Ay, yung dalawa. Yung tatlo. You're not allowed to go inside. Yes. Dito sila nagba-basketball. Good job. Okay, your turn. TJ, can you please wear your sleep Getting dried. Why? Got sand all over it. All right. Don't go in the Caravan, okay? Wait, back there, Baba. I got that. Go, Baba. Went to the beach. Did you? Shark there. Almost. Go. Competitive to si Holly eh. Get Holly in there. Okay, yan si Zach. And mayroong tayong TV dito sa shed ni Dad. Okay. Holly, you can't go. How are you, Zach? Good? Ito yung You better not get this. sapats to. Pag naghuli tayo ng... Naghuli tayo. Parang ako naghuli. Ano ba ni Jan? Sa kanyang lobster. Very nice here. Linis. And si Jan, sinet up na nila ni Uncle Jace yung awning. Ayan, siniset up pa lang. Josh, you know what else you forgot? Oh, tingnan niyo yung dalawa, oh. Bubutasan ni Uncle Jace. Good luck sa inyong dalawa dyan. Dito na si Dad. Si Mom wala, nag-work. And ayun yung lobster yun. Ayan. Yes, it would. Wala pa sila Hunter. Bukas pa sila Hunter. Tomorrow. Yay! You're out! You're out! You're out! Kanina si Zach na out dahil si Holly ang naka-shoot. Ngayon, sub na sila, si Kuya naman yung out, si Zach naman yung in. Kasi si Holly naka-shoot. Ang cute nila ang tatlo. Yung sinasabi ko pala, eto, bago itong bili ni Jan, etong barbecuehan para dito sa shed. Ayan. Nung isang araw lang ito binili ni Jan, linagyan lang ng oil para mamaya ready na siya sa ating first barbecue dito sa ating bagong grilled. And si Auntie Mel, dala niya yung kanyang bike. Did you ride this, Auntie Mel, already? No, Not yet. Yeah, it's raining. Ayan na yun. Park na nila yung kanilang bike. Where's your other bike, Baba? Huh? You didn't bring it? Ah, it's hard to ride on rocks. Hoy!
Umuulan na. First time natin dito mag-camping sa ano ni Are you Dad. outside already? Well, technically first time yung camping kasi nung nandun tayo sa West Beach, ano yun, yung pag-pick up natin yun ng Caravan and nag-stay lang doon for 2 nights. Pero ito talaga yung parang plinano na mag-camping. And ayun yung Caravan ni Auntie Mel. So, nandito pa pala yung ibang gamit, guys. Kasi, hindi ko pala linalagay doon. Ito, mamaya na yan. Ito, ilalagay ko to doon sa ating kusina. And ayan yung aking electric mixer. Hand mixer pala. Ayan yung aking laptop. Wait lang. Guys, maghugas tayo. First time natin maghuhugas dito. Ito, gasan ko to. Ito yung mga containers na nabili ko noon pa. Para to dapat sa bahay. Pero, dito na lang siya sa Caravan. Ito yung, sa Kmart to. Mayroon din siyang parang suction. Ayan. And suot ko yung kay Angit Sahoy na Daisy. Thank you. Ulit. Let me use our frying pan, babe, to cook the shark. What's that? The electric frying pan we got yesterday. It's in the... To cook the shark. Yeah, later na, babe. Yeah, well, don't be long, Mum, we're going to start cooking. Yeah, I'm gonna do this first, honey. Help cook. Magluluto pa, guys. Hindi ko na alam kung anong uunahin natin. Magluto or... So, eto, empty na to. Ginagawa ko lang siyang patungan nyo. And eto yung sharp knife para sa shark na fillet. Ipipilay ni dyan. And dala ko yung aking... Eto, just in case mag-bake tayo. Hindi just in case. Mag-bake talaga ako dito. Ay, nakalimutan ko yung ano. Kailangan ko bumalik sa bahay. Buti nang malapit lang kami sa bahay ngayon mag-camping. At least, naalala ko pa kung ano pa yung mga kailangan. And may dala tayong sugar. Dinala ko yung brown sugar. Kasi wala kami nabili kahapon. So, ilalagay ko yan sa ano, guys. Mamaya ko na nga to anuhin. Maghugas muna ako, guys. Hugas muna tayo. First time natin maghugas dito. Hugas muna ako. I-timelapse ko kayo, ha. Ito, may hot water siya. Ayan. May hot water. Oh, naririnig nyo yan. Maingay nga lang. Maingay lang. Eh, nakalimutan ko magdala ng tea towels. Yung ano namin to, yung malit na towel. Kukuha rin ako ng tea towels. So, babalik tayo sa bahay. Ako lang pala. Dito na lang kayo. So, masaglit lang naman. Then si Jan. Si Jan, wala pang damit si Jan. Siya raw magaan ng damit niya. So, mayroon tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, and meron din. Siguro mayroon pa ako dito. Hanapin ko sa bahay kasi imposibleng kukuha akong isa. Hindi ito isa. So, meron pa yun sa bahay. Hanapin ko pagbalik ko. And dala ko yung Dymo letra tag. Ayan. Para lagyan natin sila ng labels. So, maghugas muna tayo, guys. Timelapse ko kayo, ha? Guys, bago ko kayo i-timelapse, ayun yung mga bata, oh. Naglalaro sila ng footy. Si Daddy yan. Oh, si Daddy kasi Uncle Jason nandoon. So, sige, hugas na tayo. Kunin muna natin yung sabon. Oh, nagalaw na sila, guys, kasi umalis na siya sa bahay. So, eto yung sabon natin. Labas yan. And eto. Okay. Here we standing on our own, on the beaten track we lost ourselves. Tapos ko na silang hugasan and na-dry na din natin sila. And si Jan, How about you can't cook the shark? I thought you're gonna cook it, babe. I've got it all ready for you. Can you get the oil, please? Akala ko siya Yeah, magluluto. 2 o'clock already. Kunin daw natin yung oil. Ako pala magluluto. Akala ko siya magluluto nun. Okay, magluto na tayo, guys. Yours, Auntie Mel? Yeah. May dala si Auntie Mel na deep, what you call this? Air fryer. Air frying. And etong linuto nyo, guys. Oh, meron tayong calamari. Yeah. Yum. Okay. Ayan na. Ito yung binili namin ni Jen sa Big W. Ito yung first time natin na gagamitin siya. Okay, luto na tayo. Fish, not me.
Pinapablog ko si John. Wala akong mapag-vlog yan sa inyo. This one. Look at this one. Do you have the foam hat? Okay, thank you. Do you have the foam? Yan na yung ating shark fish. Si Jen ang taga-flip kasi ang kamay ko ay teden. Teamwork kaming dalawa. Madilim pala dyan. Be careful, ha? Yeah, no, not the jeans. Yeah. Kailangan mo dyan. So, yan na siya, guys. And, andito na yung mga luto. Kuha lang tayong plate. Hugasan ko pala yung mga plates doon sa ating caravan. Uulan. But tayo. Hugas tayo ng plates. So, kuha tayo ng 4 na plato. So, 3, 4. And ilalabas ko ito mamaya kasi hugasan ko rin sila ng lahat. Kasi hindi pa yung hinugasan si John ang naglagay niyan dyan. So, hugasan ko muna to. And, kutsara pa pala. Mga kutsara, hugasan ko yung mga to. Ilagay ko na kaya sila sa labas. Kasi mamaya hugasan ko sila. So, eto muna. Wait lang. I-timelapse ko kayo, guys. Timelapse ulit tayo. Tanggalin ko muna ang mga to para may space tayo. Kasi dry na siya. Dry ko na sila. Then, hugas tayo ng mga plato. And wondering which way to go. Can you tell me what to do? 'Cause I can't live without. Dito na si ma'am, guys. Say hi, ma'am. Kagaling nyo lang sa work. Tinawag na ako ni Jan. Hindi ko pa tapos yung hinuhugasan ko doon. Ayan, dinala ko dito yung 4. And ito yung ating food for this Friday. Good Friday. Ayan, meron tayong coleslaw, macaroni, stone bread, bread rolls, and si Auntie Mel gumawa siya ng, gumawa siyang tangy noodles and salad. Ayan, wala tayong fried rice kasi si ma'am nag-work. Ayan, tapos lobster. Oh, oyster. Ayan yung fresh na oyster. Oh. Happy Good Friday, everyone. Kain muna kami. Oh, the cray. Come get you. Look at that, look, Janet, look. How you gonna eat that? Do you chew? Is it too fishy? Ayun, Beautiful. guys. Wala tayong lemon. Oh, well, we got this tea is good, this is good. That one good? Ayan, guys. Try ko siya. Yung first time kong trinay. Is it good, Uncle Jace? It's not fishy? Yeah, where's the salt? Walang tayong lemon. Masarap saan ito may lemon. Walang lemon. Where's the salt? Walang lemon. Do you have lemon, Uncle Jace? Ay, Uncle Jace. Auntie Mel? What did you put that? Just this? Oh my God. Walang lemon. Baka masayang. Did you try, Auntie Mel? Good? It's not fishy? Okay, good luck to me. Nag-try ka, ma'am? Hindi ba fishy, ma'am? Hindi, ganun, hindi? So, saan ito may lemon? First time kong nag-try nito, nung first time kong makatungtong sa Australia, dinala ako ni Jan sa Italian restaurant. Diyos ko, hindi ko na makain yung kinain ko kasi sobrang fishy. Raw din yun. And then, never na ako nag-try. Tapos sabi ni Dad, try ko daw. You just swallow it, Auntie Mel? You didn't chew? No, you can chew it if you wanted. You can chew it. Yeah, but it's not fishy, Dad. No, it's no else. Good, ham. They're bloody This beautiful. one. Lagyan mo kasi no. The first one I had in, the Italian restaurant that you took me. That was. That's fresh one. Ay, ang sarap ng fresh. Mas masarap pa ito pag may lemon. Akin na yan sa. Ito. Lagyan mo kasi. Yan. Mayroong sauce ditong Thousand Island. Sige, try natin. What is it? Ilan binili mo, ma'am? 3 dozen? Wow. Kain namin kagabi ang dalaw. Ang isa? Tapos sabi ni Dad, work na.
Ayan guys, oh. Pretty chew. Nice, all right. Hindi siya malansa. Nice, mom. Chinu-chew ko siya, guys. Yung kay Jan, yung first time yung dinala ko, hindi ko yung chinu, pero sobrang grabe yung ano, lansa. Okay, good luck to me. Nag-try ka, ma'am? Nakain ako. Hindi ba fishy, ma'am? Hindi, ganun, hindi. Nice. Tapos na ito may lemon. First time kong nag-try nito, nung first time kong makatungtong sa Australia, dinala ko ni Jan sa Italian restaurant. Diyos ko, hindi ko na makain yung kinain ko kasi sobrang fishy. Raw din yun. And then never na ako nag-try. Tapos sabi ni Dad, try ko daw. You just swallow it, Auntie Mel? You didn't chew? No, you can chew it if you wanted. You can chew it. Yeah, but it's not fishy, Dad. No, no else. Good, ham. They're bloody This beautiful. one. Lagyan mo kasi no. The first one I had in, you know, the Italian restaurant that you took me. That was. That's fresh one. Ay, ang sarap ng fresh. Mas masarap pa ito pag may lemon. Akin na yan sa... ito. Lagyan mo kasi. Yan. Mayroong sauce ditong Thousand Island. Sige, try natin. What is it? Ilan binili mo, ma'am? 3 dozen? Wow. Kain namin kagabi ang isa. Ang isa? Tapos sabi ni Dad, pork na. Makuha. Ayun guys, oh. Pretty chew. Nice, all right. Hindi siya malansa. Nice, mom. Chinu-chew ko siya, guys. Yung kay Jan, yung first time yung dinala ko, hindi ko yung chinu, pero sobrang grabe yung ano, lansa. Okay, kain na tayo guys na ibang putahe. Ayan, isda. Ito yung plato ko guys. Meron tayong lahat. Oyster, prawns, shark, lobster legs. May laman. Maraming laman dito guys. Oh. Ayan. Pero mas gusto ko yung legs. And meron tayong salad, cold salad, coleslaw, and macaron salad. Kain. Have one? So, tapos na si Holly. I know that I will make you believe again. We're one step closer to forever. And Tapos na silang kumain. Where are you going? Magbabike sila. Si Auntie Mel, oh. Si Auntie Mel, magbabike din. Ayan na siya. Go home because my jacket is in the car. Tapos na sila. Okay. Be careful, when you cross the road, Holly. Oh my God. Good. Doon na sila. I'll keep these dishes up here. Yeah, dito na sila. What happened, Auntie Mel? Ang lakas ng ulan. Yeah, poor Holly. No. Poor Holly. You're wet, Baba. Ulan na. Ligo na sila sa ulan. Dessert na sila, guys. Mayroon silang pavlova. May papavlova si Auntie Mel. What do you want to put on it? What do you want, Holly? Blueberries, strawberries, kiwi. Okay. And then there's some sack. 100,000. You want this? Marshmallow. Little marshmallow. What's that lolly guy? And then marami ditong What's that? Chocolate. You want some this, Baba? Okay. Ayan. Ayan guys, oh. Nakadalawa na si Holly. Ito yung akin. Oh, ayan yung akin. Oh, malabo. Ay, hindi makita. Ayan yung akin, guys. Dito na ulit ako sa Caravan, guys.
Tapusin ko na to. Ang sarap ng aming lunch. Ano na yun, guys? Brunch na yun kasi late na yung lunch namin eh. Hala, 4:21 na pa. Dinner na yun. Tapos lang kayo kumain ng dessert. 4:21 na, guys. So, tapusin ko. Ito, hinugasan ko na to. Pinapatuyo ko na lang. And, ayan ang mga kutsara. Then, next, yung mga plato. Kaso, yung ano ba? Yung, oh, yun na naman. Wait lang, guys. Etong sticker, grabe. Grabe yung pagka-stick. Sakit sa kuko. Sakit sa kamay siyang tanggalin. As in, very strong siya. So, tatanggalin natin yan. Eto, huhugasan ko ang mga yan. Yan, hugasan natin yan lahat. So, i-timelapse ko kayo ha. And eto, may mga dala akong mga coconut milk and then vitamins ko. Eto yung vitamin C. Wala, paubos na pala to. Yan, and eto, kinuha ko to sa bahay kasi hindi ako nakabili kay Chona at saka dun sa isang Asian store na pinunta namin na hindi ako nakapag-vlog. So, yeah, so tapusin ko lang muna dito guys kasi tingnan nyo, ang linis na nito kahapon. Ngayon naman ang kalat. Eto, okay na to. Lalagyan ko na lang siya ng kung ano-ano. Biscuit, may mga biscuit so dito ko ilagay para wala ng box, no? Meron ng pa-music si dyan sa labas guys. And eto na pala yung next kong huhugasan. Eto, sobrang nang sakit ng aking dito guys. Yan. At saka dito. Kasi sobrang lumalaban ang sticker. Sobrang tigas niya. Sobrang stick. I mean tigas. Sobrang stick niya. As, eto na. Ano ko na to kanina. Ayan. Oh. Eto. Sakit na siyang kit-kitin. Sakit na siya. Basta yan. Yan na lang. At saka yung bowl. And mga baso, tsaka eto. Eto, tapos na ako dito. Ayan na sila. Malinis na yung lahat. Ready to go. Ready gamitin na sila. Eto, hugasan natin. Tsaka yan. Eto, hindi na. Kasi, hindi ko naman yung gagamitin sa pagkain. Then, eto yung next. Yan. Eto yung next. After nito. So, time-lapse kasi si Jan may pa-music, guys. But it's so hard to get to you, 'cause when you see the sun, I see the moon. Guys, finally, tapos na ako maghugas. Nahugasan ko lahat. As in lahat. Eto, tapos na to. And na-dry ko na rin silang lahat. Na-dry na natin yan. Except dito. So, except dito, eto na lang yung ida-dry ko. And nahugasan ko na rin yung kanyang paglalagyan. Nilagay ko na dito kasi mahirap siyang ipasok ba. Kasi meron dito. Or mabigat din. Kaya, pinasok ko na dito. Na-dry ko na to. Parang medyo basa-basa pang konti. Medyo basa pang konti. Nakadalawa na tayong towel, guys. Ayun, sinampay ko na yung isa. Kasi marami-rami din to, ha. And, yung tubig natin, kamusta kaya? Kasi ano lang yan, may water tank kami dito. Sana hindi pa siya ubos. I'm done washing, honey. I'm just putting it away. So, yan na lang i-dry ko. So, i-dry ko na ang mga yan. Car keys. Where's the car keys? Okay. And ito punasan ko. Ha? Okay, thank you. She's right. Okay. So, i-dry ko lang to. Dito na si sir. Han, there's one fly. Oh, may lang, oh. Yan, sara niya na yan. Yung blind. Blinds, ito pa pala dito. At saka mga yan. Sasara niya mga yan. FM. Kasi dark na, guys. Anong oras na ba? 6:12 na. Siguro magtitinapay na lang. What's for tea, Han? No, kasi we're still full, right? Yeah, kasi late na yung lunch namin. Ayan. Damit yan ni Kuya. Mag-dry na tayo. Time-lapse ko kayo. Sarado ng ating caravan. Buckets of water, millions of clouds, miles of road just to get where you are. Oh, I wish it wasn't so far. Tapos na ako, guys, maghugas. Ayan, napunasan ko na rin yung sink.
And ilagay na natin yung mga plates at saka yung ating mga baso. Ayan na sila guys. Malinis na silang lahat. Pati yung ating mga gagamitin pag nagluluto. Ayan. Malinis na silang lahat. Lahat as in. And meron akong mga dinala na galing sa bahay. Yung aking toyo patis kasi hindi tayo nakabili para dito sa Caravan. So, hiniram ko muna yan. Ilalagay ko ang mga to. Tsaka yung coconut cream. Ilalagay natin sila dito. Ayan, sinampay na natin yung ano ba, towel. Ginawa natin siyang tea towel. Okay. Ilagay ko dito yung ating mga suka. Ay, yung suka na doon sa ano, sa shed ni Dad. Okay, wait lang guys. Well, that pancake thing can go in the pantry. Yeah, just... The pancake. Yeah. Ilagay natin sila Is dito. that not going to fall around in there, right? What? That stuff. Make sure it's close. Pagalitan tayo ni Sir. You think this one is alright here? Kasi pag... Because if this one gonna break, it's gonna be stink. You think it's gonna be Well, alright? it shouldn't fall over, should it? As long as it's got enough in there so it can't fall over. Yeah. Hope not. Just... Nas yung suka nandoon. Maybe... Yeah, I'll just put it... This one for now. Para hindi siya mag-shake-shake. Yeah, put one more in there. Yeah. Para stuck sila together. Right. So Okay. it's going there. And then, wait. I have... Meron tayong dalang balaw. What you call this? Yung ano ba? Yung shrimp paste. Ayan. So, temporarily, dito muna sila. Ayan. Yung ating mayonnaise. Kasi hindi pa ito nabuksan eh. Ilagay ko lang ito sa pan. So, ayan guys. Kita nyo ba? Kita nyo ba kung saan ko sila pinaglalagay? Ayan. So, dito, kunin natin yung suka mamaya or bukas. So, kasi yung patis juice ko, takot ako pag yun nabasag, nangangamoy dito sa ating Caravan. So, ayan na. Okay. Okay, cute. Alright. Close. Yan yung mga hinugasan kong containers. Dito ko nilagay. Bukas ko na sila lalagyan ng laman. Andun yung dalawa. Kasyang-kasya yung dalawang mahaba. As in, perfect sila guys. O, tapos, meron akong maliit. Hanapin ko. For sure, meron pa akong mga ganito. Hanapin ko doon kung saan ko sila nilagay. So, kasi pwede pa siya dito. O, para sa aking baking soda. Yan. Tapos, yung biscuit. Lagyan ko yun ng biscuit. Tapos, flour. Hanap ako ng malaking container para sa aking flour. Kasi, gagamitin natin yun sa ating baking. Okay. And eto, dinala ko na yung aking bowl para sa ating baking. Hindi ako gusto ko sandalin yung isang glass. Kaso sabi ni John, baka mabasag. Pero tingnan natin. So, meron tayong dalawang wooden spoon. Ilagay ko to dito. So, ilagay natin sila. Dito na lang. Ang wooden spoon. Okay, dito. Dito. Ayan. Ayan sila. And, dala natin to yung baking mat. Ha? The bank. Ito, ilagay ko to dito. Kasi marami pa tayo ditong space, guys. So, hanap ako ng matangkad na container na kakasya dito para sa aking flour. Lagay natin. Kasya ba sila? Ay, hindi. Sayang. Urong natin siya. Bigat. Wait lang. Bigat. Dito ko. Yung wait. Nag-vacuum na siya. So, dito ko linagay. Kasi hindi siya kasya dito. Oh. Ito, nag-vacuum. And meron pa ako dito. Wait. Ingay naman. Hintayin natin siyang matapos. Ang ingay ni... Okay na, babe. Later na. Alright. Just made an accident here.
Is it sa akin good? Kaya tayo nag-vacuum. Wala na akong naapakan ng mga grass. Okay, tapos na siya mag-ingay. Tapos na siya mag-vacuum, guys. So, eto, may dala tayong hindi naman, Ito yung ating hand mixer para sa ating pagbe-bake. Bilhan ko itong Caravan. Ito yung sa bahay ito, ha? Itong hand mixer na ito, sa bahay ito. Bibili ako para sa Caravan para hindi na nilalabas. Para hindi ba makalimutan. And, bibili rin ako ng rice cooker. Same doon sa bahay. Kasi ngayon, kukunin ko yun. Kasi baka makalimutan namin sa Monday na dalhin. So, habang naalala ko pa. Kasi sabi ko, dalhin ko na yung kanina. Nakalimutan ko pa rin. So, hanap ako ng rubber. Kuha tayo ng rubber kasi para neat tingnan yung ating chores. Yung mga bata nandun sa siya, nanonood sila ng Footy with Uncle Jace and Auntie Mel and Pa. Si Ma'am, umuwi na siya guys kasi may work si Ma'am bukas. Magluluto raw siya ngayon ng pansit. Then, meron tayo para sa aking biko. Ayan, yung pang-baking ko. Baking dish. Ayan, meron tayo niyan. And yung ating sa mixer to guys. So, ilagay natin dyan. And then, sa cake, dapat yung isa. So, for now, okay na yan. So, wala na. And then, meron ako mga kinuha sa aking pantry na mga kasi hindi ako nakabili ng baking powder para dito sa Caravan. So, dinala ko muna yung akin sa bahay. And cocoa powder, or cocoa. Then, garlic. Hala, nagpapon. Patay tayo kayo dyan. Buti na lang dito sa sa plastic. Wait lang guys. Kuha tayong Kasi, stricto si sir sa kanyang Caravan. Aray ko. Uy, sorry naman. Yumuko kayo. Natapon. Nahulog kasi ito sa nung pagliko ko, nahulog yung bag. Nilagay ko siya sa ni Holly. Puno kasi yung car. Doon sa car seat ni Holly, tapos pagliko ko, nahulog sila. Buti hindi nabasag yung mga yung toyo. Amoy garlic na tulo yung aking soda. Ay naku, hugasan ko to kasi amoy na to. Meron tayo dito dalandan soda. Hugasan ko yan kasi mayroon doon sa kung saan mo iinumin. Meron tayong whipped cream. Or coconut. Kasi si Jan mahilig nga sa biko. So, pasawain ko siya. Bawi ako sa kanya kasi diba, halos hindi na ako nakakapag-bake sa kanya. At gawa ng dessert. Dahil busy tayo sa ating paninda. And more coconut. So, ayan. Magsawa siya. Ano pa ba? And meron, ang daming ipakita ko sa inyo yung natapon na garlic powder. Meron din tayong hugasan ko to. Meron din tayo guys na pineapple juice na Del Monte. Ayan, hugasan ko kasi lasang na yan. So, yan yung dala natin. Siyang pulburon, no? Ayan siya guys, Of course, yung ating malagkit or yung glutinous rice. And nakita nyo na ito kanina, yung ating vitamin C, yung brown sugar, at saka dala ko rin yung aking custard powder. So, lagay ko muna ito sa pantry, guys. Hiniram ko muna sila sa bahay kasi wala pa tayo niyan dito. So, tapos na ako maglinis dito sa kusina. Malinis na dyan. And yung table, malinis na. Wala nang nakapatong dyan. And yung nakikita nyo, yan yung mga PJs. PJs, yes, na mga dinala ko. Ito kasi ilalagay yan dyan sa ilalim. Pero sabi ko sa car na lang. But for now, dyan muna siya. Okay lang naman. So, ngayon, pagin ko na si Holly Girl. Uwi kami ng bahay kasi kukuha ko ng tea towel. And then, yung rice cooker din. Kunin ko na rin doon sa bahay. Then, maligo kayo ni Holly doon. Kasi yung dalawang boys, naliligo na sila dyan sa shed ni Dad. So, kayo naman, i-charge ko kasi
Palobat na kayo guys. So, mamaya na lang ulit. Dito na ako guys. Balik na tayo sa caravan. And si Holly, andun sa shed. Nanonood sila ng ano. What are you watching, Han? Tingnan mo siya. Tingnan mo siya. Nalagyan ko ng ano, dumi. Kalilinis niya lang daw. And meron akong mga dala. Marami akong dala guys. Nasa car. Bukas na lang. Ayan. Meron tayong mga cuchillos. Nahugasan ko na to. Aray. Careful. Gawin natin sila dito. Uy, ayan na naman. Wait lang. Kasi kailangan 2 kamay. So, meron tayong iba-ibang klaseng kutsilyo. Meron tong ano guys, yung pinaglalagyan, pero hindi ko na dinala. Kasi hindi naman natin siya magagamit. Wait. Ayan. Yan. And nandito na yung ating rice cooker. Nandito yung rice cooker natin. Yung bag na to, ba't nandito to? Naglinis na naman to si Johnny Boy. Ano ko yung computer? Ito wala, empty to. Ayan, nakapwesto na yung ating rice cooker dyan. And yung ibang canister, yung ito, yung hinugasan ko kanina. Meron ako nahanap sa bahay. Hinugasan ko na rin sila. Ito yung aking listahan na hindi ko pa na yung invoice. I-message ko sila. Kasi matagal tayo mawawala. Baka sabihin nila, may na-mine ba ako? So, sabihin lang natin na meron silang na-mine. Okay, so eto meron tayong sabi ko na nga, di ba? Sabi ko, hindi lang isa yung binili ko. So, meron tayong 3. 2 dito. So, bali 3. I don't have shoes. No shoes. And, meron tayong etong matangkad. Hinaga ko na. So long. Oh, because I washed this and then eto, meron pang isang malaki. Yung patuloy, yung mahaba. And, wait. Eto, dala ko yung aking fruiter. Ayan. So, dala ko siya. Can I take my dress off? Yeah. Are you going to bed now? See, where's Mushi? Still in the amok. I miss so. Namimiss niya na si, Mushi. Kaso nandun sa Amrak. Oh, binuksan agad ni Kuya yung rice cooker. May dala rin ako, bukas. Pakita ko sa inyo mga dala-dala ko. Shut your blind, get off. Okay. Bedtime now? Yeah, 9 past na ba? Oh, good night, my love. Put it here on the side so when you get up tomorrow morning. Oh yeah, I'm gonna do that as well. Okay, where's your jumper? Snuggles. Okay. Oh, my slipper's even here. Yeah, ngayon naka na siya, kasaks. Sinara lang ni Kuya yung blind. Okay, good night everyone. Shut that. Yeah, I will. What, this one? Not yet. No, yeah. I under there, Kuya. Dalawa na yung pillow nila. Darkness. Darkness? Yeah, Mom, can you Later na. Yeah, can you remove your jumper? No. Good night, Papa. Sweet dream. Why is this pillow here? Okay. How do you get this out? Why? Because I don't need it. I'm just putting it on the side. Ay, naku. Bakit mo dinala? Why did you bring this? Because? For nothing? I can relax. Okay, so can relax. Hoy, why your pillow is like that, Baba? It was upside down. Tit-tat. Okay. Good night. Mwah. I love you. You're gonna have a great time. Great night. Okay. Good night, my love. Night. Say good night, guys. Good night. Oh, I have to close the vlog. No, not yet. Please like. Noy, what you gonna say first before you close? Thank you guys for watching our vlog. Please like,
Please subscribe. See you next vlog. Where are Bye. you looking? Bye. Good night, guys. Okay, good night. Okay, I'll get you water. It was a lot. Not yet. Hindi siya Say good night. Not. Kuya. Good night. Wow. You look like you have your own house there, yeah. Where is he? Fair. I did. My pillows were Okay, good night na, guys. Please tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me.